Hello Momshies! Ngayon, gagawa tayo ng kimchi. Ito ay isang traditional Korean side dish. So una, ikakat natin yung cabbage or yung Chinese pechay at ilalagay natin sa malaking bowl with water and salt. So we will sprinkle salt into the water at diretso na nating ilagay yung nakat nating cabbage. 2 cups of salt ang inihanda ko para pagbabaran ng cabbage natin para mas mabilis siyang mag-soften. Minsan nga in 30 minutes pwede na siya, pero ginagawa kong 1 to 2 hours para ma-sure ko na lahat ay okay na. Pag nakat na natin lahat ng cabbage at nailagay na sa large bowl, we will sprinkle again salt into it at saka paghalu-haluin ito. At syempre, ready na siya. We will leave it for 2 hours. At ngayon, ihanda na natin yung iba pang ingredients. So, after 2 hours, i-check na natin ang ating cabbage pag soft na siya. Yung pagka i-fold natin siya, hindi siya magka-crack or magbe-break. I-wash na natin ito. So, we will rinse the cabbage under cold water ng 3 to 4 times. So, i-wash natin ng maigi para maalis yung alat. Kasi, syempre, pagka once mo lang siyang iwawash, masyadong maalat yung ating cabbage. So, hindi magiging maganda ang resulta. It is very important talaga na ma-wash natin siya ng maigi. At pagkatapos nating ma-rinse ito, or ma-wash ang ating cabbage ng 3 times or pwede rin 3 to 4 times, then we will set aside and drain it for 15 minutes. This time, gagawa tayo ng paste. Maglalagay ako ng 1 cup flour at saka 400 ml water at imimix natin siya bago natin isalang. This time, make a paste. Put some flour and water, add 2 tablespoons of honey, and 3 tablespoons of sugar. Dito sa ating paste, pwede na nating ihalo yung chili powder natin. Pero maaari rin kahit mamaya na lang kasi kailangan munang maging cold nitong paste natin. So, eto, ready na ang lahat ng ingredients natin. Lagay natin sa blender ang garlic, ang onion, ang luya, at ang patis o fish sauce. Kapag naging pino na ito, pwede natin siyang ihalo sa paste na ating niluto. O di naman kaya ihalo na lang mamaya. Okay, we will combine the paste, the chili powder, and the other ingredients. At saka yung kanina, yung garlic, yung blender natin. So, pag halo-haluin na natin yung paste at saka yung chili powder. So, haluin mabuti. Tapos maglagay rin tayo ng sesame seeds. At syempre, unti-unti nating ilalagay yung cabbage at ihalo ito sa ating chili paste. At pagka okay na, lagyan natin ulit
Pero dahil konti lang, so nilagay ko na lahat. Yan. So pag halu-haluin, hanggang sa ma-mix lahat ay talagang may chili paste na. Ilagay na rin natin ang ibang vegetables katulad ng spring leaves at saka carrots. So, i-mix natin ng maigi ito ng dahan-dahan at pwede tayong maglagay pa ng sesame seeds at i-mix ito. So, napakahalaga po na dapat malinis ang ating kamay. Ngayon, ipapak na natin yung kimchi pwedeng sa jar o di naman kayo sa lalagyanan na talagang maikuklose siya ng maigi. At make sure na dry yung paglalagyan, hindi siya basa. So yan, ilalagay lamang natin ito. And then we will let it ferment for 3 days. Pwede rin hanggang 5 days. We also need to take note, mamshis, na ang kimchi natin ay mag-i-stay sa full room temperature out of direct sunlight. Tapos lagyan natin ng sesame seeds sa ibabaw bago natin ito i-close. So, ang kimchi ay maaring partner sa ulam na ganito. Tinapa, ginisang onion, egg roll. Pwede rin kapag ang ulam natin ay chicken adobo or pork adobo. At pwede rin kayong gumawa ng homemade bibimbap. So, ayan. Mas lalo nating may enjoy ang pagkain kapag sinamahan natin ng kimchi. Thank you nga rin pala sa mga nag-subscribe po sa akin at magsusubscribe pa. God bless!